Kita ko yan sa ano, buong mundo. Meron ako yan. Ang dalawa na. Hello, hello, Mega Mega, shout out. 2 million in the house. Thank you for watching. Mega Mega love, shout out. 6:54 AM, Pinas time. Kuya Lina, maliligo na kayo nakatapos. Maligo na yan kasi papasok sa trabaho na. Dito makita yung mga comments ko naka-hide ko dito. Yan, palit na siya. Yung comments yan, eh. Daming galap shout out sa viewer. 2 million in the house. Dito guys, narinig yun, ano yung sound ko. Ano siya, budot. Remix with TikTok. Hello, Mega shout out. 1 million in the house. Good morning.
Hindi ako galab shout out. Hindi pa ako nakapagbigay ng jacket. Hindi ko pa kasi alam mag ano eh. Mobile phone lang yung gamit. Okay. Mega mega loud shout out sa iyo. Panel Team TV Channel. Tampak dan po. First time in hindi ang kaya tayo kaya kapit-kapit lang. Thank you for viewing. Mega mega loud shout out sa iyo. Panel Team TV Channel. Good morning. Kapit-kapit na. Narinig mo yan, yung music ko. Tingnan, nilulungkot lang daw ito para magka-jacket. So, wala eh. Ayaw, ayaw nilagay dito sa ano. Ang nandun, TV channel, Tamsak Dan host, first time. Good yun. First time. Ako din hindi pa nakatry. Iyak tayo. Ano lang, try lang tayo. Try and try until succeed. Pero may nagpayo sa akin, kailangan ba pag nag-live stream ka, kailangan dalawa yung cellphone mo. Isa yung sa monitor mo, tapos ang jacket sa hawak-hawak. Mobile phone lang yung gamit. Di kami galad shout out 2 million in the house. Thank you for viewing. Thumbs up din po. Ang kung TV channel, narinig po ba yung ano, yung music? Makauwi. WH. Wow. Oo nga, yun nga yung sabi nila. Sabi nila kahit walang viewers, magkano ka daw na live stream para makadagdag sa WH hour. Pag na-upload na siya, ano daw na yun eh. Hindi pa na siya kung sino-sino mag-viewers. So, mag-viewers din kapag dagdag. Kaya ano, try din ako. Magandang TV channel, narinig mo ba yung music ko? Pag piniplik ko na sa ano, sa studio music, tapos wala sa ano, nakamute.
Hindi maklaro boses mo. Walang try. Talaga may Okay na po ba? Ameldon TV channel, hindi maklaro boses mo host. O, ano, headset na po ako. Yung music, narinig mo po ba? Hello, mega loud shout out, 1 million in the house. Clear na okay na yan, clear na hindi. May music kasi maganda yung sound niya eh. Kaya napapaindak yung ulok pa ganyan-ganyan eh. Dito ako medyo maliwanag. Pasensya na sa background yung barracks ko kasi ano eh. Ameldin TV channel, tagasan ka? Host. Oo, okay na yan, clear na eh. Sa Northern Samar po, kaso dito ako ngayon sa trabaho sa Quezon City. Tapat lang ng ABS-CBN. Ba't yung sounds di marinig? Mega loud shout out. Thank you for staying in my house. Kailangan pala may mic nito, no? Sounds mo, talaga Tagalog ka pala. Hindi waray ako. Kaya yung Tagalog ko matigas, 'di ba? Pag mga waray mga Tagalog matigas sa nagtagalog, 'di ba? Hindi ko narinig sounds mo. Oo. Yan no pag bili ako nung speaker pag luwag-luwag ako. Nakarikta kasi siya dito sa phone ko lang eh. Ko lang siya, playback ba? Taga Cebu ako, Bisaya. Bisaya ka Manday. Ako waray, Samar ako. Thank you for staying in my house. Mega loud shout out. Ameldin TV channel. Taga Cebu ako, sabi niya. Ang ganda pa naman ng sound. Touch by touch na remix yung sound ko. Sunog na yata, kaya Lina sinaing mo. Ameldon TV channel, subukan mo rin mag-live.
Wala naman sa atin mawawala. Try lang tayo. Ako, nilakasan ko nga rin ng loob eh. Ano, panay tanong ko lang sa mga yung malalaking bahay na yung madaming subscribers. Doon ako nagtatanong. So, yun, nagpapayo naman sila. Madami ako na kukuhang mga ano, mga technique kung paano maglapag ng bahay. Kaya so i-subscribe mo si Kuya Rob Kanoy, palaging nagla-live yan. 7 PM dito sa Pinas. Palagi akong nang ngingisda sa kanya tuwing gabi. Madami ka doon mapupulot na payo. Mega loud shout out, 2 million in the house. Waray ka pala, sabi niya. Oo, Bisaya day. Bisaya ka day. Host baka Merkulis. Sabi niya, Amel din TV channel, samahan muna kita sa bahay mo. Oo nga. Host, baka Merkulis, subukan kung mga 2 hours lang. Malit pa kasi bahay ko. Ako nag-umpisa lang ako, 12 yung subscribers ko. Tapos yun, sumali ako sa mga group. Yun, nangisda ako, nagpuyat. Yun, kaya medyo tumaas ng naka 700 plus na ako, running to grade 8 na yung bahay ko. Sipag lang, puyat. Yun lang po lang. Tapos, matakaw sa load. Isang linggo, 140. Thank you sa pagsama sa aking bahay. Meldon TV channel. Ba't yung isang nanonood di ko makita, naka-hide? Ayan si Kuya Lina, kumakain na siya. Ang almusal niya. Kasi papasok na. Okay, mega loud shout out. 3 viewers. 3 million in the house. Thank you for viewing. OFW Ninja YT. Wow. Thank you for visiting my house. Lagay mo natin si OFW Ninja YT. Pasensya na, di ko pa alam maglagay ng tinatawag na jacket. Isa lang kasi yung phone ko eh. Meldon TV channel, ayan, narinig ko na music mo. Mega shout out sa iyo, OFW Ninja. Wow. Thank you.
Ayan, narinig ko na music mo. Mega mega shout sa'yo. Okay, thank you. Mega mega loud shout out sa'yo. Ameldon TV channel. Nirefresh ko kasi, kaya yan. Siguro narinig mo na. Mega mega shout out din kapatid Ameldin TV. Wow, thank you for mega mega loud shout out for my house. Kain muna ako. So, manood lang kayo. Kakain muna si host. Mega mega loud shout out. 3 viewers. Thank you for viewing. 3 million in the house. Kakain muna ako. Gaya yung salitang babae kayo. Salak sa'yo. Ano yun kayo? Oh, iyain ko ulit. Walang nangyari sa'yo. Hello, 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 hello. Mega mega love shout out sa 2 viewers. So, nabawasan isa. Yan. Kain muna si host. Matay pa pa sa nanonood sa akin. Ha? Nakagibang bansa. Thank you sa pag-isti Ameldon TV channel. Thank you. Sinamahan mo ako sa bahay ko. Paano ba kita samahan dyan? Dito, magtatampay ka. Ano mo yung channel ko. Samahan kita sa bahay mo. Down eh. Yung ulam ko ay manok. Adobo. Naman ay mami. Manok na adobo. Ganito lang kami dito mag-umagahan. Simple lang. Pinto-pinto. Teka, isa. Huwag mo. Isa na naman eh. Kain po tayo. Ameldon TV channel. Kain po tayo.
Narinig mo pa yung music? Hamilton TV channel. Sige, salamat, sabi niya. No problem. Sabi na mo, ng kumikat. Ah. Kumikat, meron ko kwento. Mm. Mayroong jeep na pasaheroan. Oh. May sumakay. Isang ngungo. Ang sabi. Sabi ng ngungo, Nana, mayan. Ah, mama, inumaya. Oh. Mayan. Mayan. Kikwento yung katrabaho ko, guys. So, ang sabi niya? Biglang kumulog. Na may kasamang kidnap. Ah, Sabi ng ngungo, sweet music! ano sabi? Sweet music! Yung kidlat sabi. Jesus Maria Jose. Ah, Sweet music! yan, nag-almusal kami yung magahan namin. So guys, so yun lang ang aking kwento. Exit lang pero parang nakatawa naman ang kwento. Sweet music lang naman ang Jesus Maria Jose. Sweet music. Kidlat pa lang yan. Kidlat pa lang yun, sweet music na. Wala kasi. Hindi na natin. Salamat sa pagtambay. Hamilton TV channel. Mega love. Shout out sa iyo from Cebu. Music ang puta. Saan ka diyan sa ibang bansa? Hamilton channel. Natawa siya sa narinig niya. Natawa ka din, no? Magaling niya kumanta tapos magkwento ng mga joke-joke. Kain tayo. Bagong ligo lang ako. Oo. Bagong ligo. Pero hindi pa nasuklay yung buko kasi yung pagkain ko kasi makaagawan ako ng pusa. Dahil kagabi yung ulam ko hanap ko, naunahanap ko Tinago ng pusa doon sa ilalim. Kaya ngayon lang maligo. Napatawa mo yung viewer natin, Yung pusa to, nag-abang na naman sa ilalim. Ako lang binabantayan nito. Sasabihin ng mga pusa, Mingming, Mingming, halik kami. Sasabihin mo to, Mingming, halik kami. Kain tayo, Ming. Sabi na pusa. So, kaya tawag-tawag ko, paglapit ko, biglang na akong panusin. Hindi naman ako manghugaw. Ako, namatay. Nag-loading siya. Sino yung napatawa ko? Nag-save siya. Ha? Diretso siya nag-save niya. Music. Ayan, nag-ano pa siya, nag-video. Wala yung music. Andiyan na naman. Thank you guys.
Wala na. Ano na. May isa pa pala din. Meron pa? Puno ko yung malaki. Ay, malaki. Ayan, bumalik na yung live ko. Liga Mega Loud shout out to viewers. 2 million in the house. Kain po tayo. Ano, balik lockdown na naman yung Metro Manila, guys. So ngayong araw start. Lulok na naman yung charger ko. Oh, Kuya Lina. Sabi ni Anil Ding TV channel. Ha ha ha. Natawa naman ako sa kumanta. Salamat. Pasensya na Anil Ding TV, di pa ako marunong maglagay ng jacket eh. Kasi kailangan do dalawa yung mobile phone pag cellphone lang yung gamit no. Kaya di kita ma-jacketan. So lang basta pag nakabili ako ng cellphone yun. Nalagasan ako kagabi nasa mag 800 na yung ko, yung bahay ko. Nalagasan ako ng 3 paggising ko. 788 na lang. Okay lang, oo. Yan lang sabi nila, kailangan dalawa. Salamat. Basta yun, pag jakita na lang kita balang araw. Magtiis ka muna sa lamig. Kasi pag pumapasok ako sa mga nag-live stream, yan ka sinasabi ko, baka naman makahingi ng jacket or lambat para makapangisida. Yun, binibigyan ako nila. I-legit naman akong mangingisda. Binabalikan ko sila eh.
Maanghang yung adobo ko. Wow. Mahigit 36 minutes na ako nag-live, oh. Amel din TV channel, sabi niya, okay lang. Oo, yan ang sabi nila. Kailangan dalawa yung cellphone pag nag-live stream. Kabili din ako yan. Basta may trabaho lang. Hindi lang mawala ng trabaho dito. Ano, pagtitsagaan ko lang muna tong cellphone kahit mabilis malubat to eh. Kailangan palagi siyang naka-charge. Yung battery kasi nito, na siya, lumulubo na. Ako din, buti ka 3. Sa akin 7. Graduate na sana ako sa grade 5 pero ang iba hindi magbigay ng jacket pag hindi ka magpa-member. Sarap naman yan ulam mo. Maanghang adobong manok ng ulam ko. Salamat sa pagtambay. Amildon TV channel, tulungan lang tayo dito para umangat yung bahay natin. Kasi ako nag-umpisa ako, 12 lang talaga yung subscribers ko eh. Post labas muna ako pero hindi ako mag-on ng CP ko. Okay, sige. Ano ka muna, trabaho ka muna. Kasi magbibihis na rin ako, papasok na rin ako sa trabaho eh. Tapusin ko lang itong pagkain. Mega love, shout out, 2 million in the house. Thank you for viewing. Yeah guys, mag-ano lang ako. Bihis lang ako ng pantrabaho ko. Bihis na kami. Kami po ay papasok na kami trabaho. Lapit na mga alas 8. Sa mga nanonood yan,
Pili na lang kayo kung sinong gwapo sa aming dalawa. Dalawa na loob. Saan? Saan dyan? Yung mata sa taas, may number 2 yan. Ayawan ko muna kayo bago pumasok. Yung sound chill sana. Okay, Mega Loud, shout out to Melvin in the house, sa pagtambay. Thank you. Yung isa na kayo, di ko makita. Igib lang muna ako guys.
Okay, papasok na sa trabaho guys sa LTV channel. Thank you for seeing in my home. Salamat ng marami. Pasok na. And broadcast.